Hello mga guys. Hello mga katropa. Hello sir, madam. Hello, shout out kay Sir Jumides. So ngayon, nandito na yung Angle Calendar na hinihingi mo. So ito ay kakaiba sa aking calendar na naipost na. So ito yung luma kong calendar. At saka ito yung pinakauna kong naipost. Okay. So, ito yung first, then this one is the second, this one is the third. Okay. So, katulad nung sinabi ko noong araw, ay ito from number 1 to number 31, ito ay this of the month. Dito naman sa itaas, probables. Dito, probables. So, ito, meron ito linya para lubos niyong maintindihan. So, ito, pwede dito, pwede ganon, pwede dito, pwede dyan. Dito naman, ganon rin. Pwede ganyan, pwede ganyan. As long as it coincide with the date. Ganon. Okay. Ito naman. O di kaya ganon. O di kaya dito. Okay. So, yung isa ay ganon. Okay, so magbigay tayo ng halimbawa. Sabi ko, nung una, ito ang angle calendar. Lumabas yung January 31 kasi 11 pa lang tayo. So, January 31, ito. So, wala dyan. Okay. Hanapin natin kasi you will make first your angle calendar at saka yung probable. Hanapin natin kung tatama ba yung number mo. So, dito, 4703. So, tumatali dito. Okay. So, pero yung placement ay lumabas yun sa 2 p.m. draw 730. So, sa February 1 naman, lumabas yung 446. Dito yan. Wala dyan. Ay, nandito. Pwede rin dito. Okay. February 1, wala dyan. Pero nandito. Sa gilid. It is in between 1 and 2. So, pwede yan. So, 646 yung lumabas. Yung 646 at saka yung 644, pwede yun. Kasi kadouble yan ng 604 o 640. So, yung lumabas ay 446. Nasa pagrarambol mo na lang. Tapos, dito, lumabas yung 674, 795. Nagsilabas na yung mga number na yan. Diba? Okay. So, kahapon, pizza, 10. Hindi lumabas yung number na yan. Pero yung kasunod ito. Between 10 and 11. So, ngayon, araw na 11. So, ito ay correct placement pataas. 120. Hindi ko lang yan. Kasi yung tinayaan ko ay 200. Akala ko yung double yung lalabas. Okay. Tapos, sa February 5, yung lumabas ay February 5. Yan. Pero, yung correct placement ay 7, 7, 8. Katulad sa nang sinabi ko, yung
yung double, kapag tumataya ka ng ganun, so, halimbawa 788, tatayaan mo rin yung isa 778. Kasi hindi mo alam kung ano yung lalabas talaga. Pwede rumble para sigurado. Okay. Yung sa February 1, lumabas na yung 504. Yung placement ay 540. Okay, so katulad ng ibang angle calendar. So, pwede gamitin pataas, pwede pa baba. Okay, so ngayon, ito, 11. Inabangan ko ito 603. Hindi pa ito lumalabas. Pero alam ko lalabas yan. Kasi noong February 2 p.m. lumabas yung 363. Tapos yung 316 o 613, hindi pa yan lumabas. Pero lalabas yun. Yung combination na yan, 306. Sana lumabas ito ngayong araw na ito. Okay? So, yung isa naman ay 454. Lumabas bilang 540. So, hindi pa yan lumalabas. Tapos, ngayon ay pizza 11. So, 451. Yung 540, yung kasunod niyan ay 451. So, lalabas yan kasi lumabas na yung 454. Naintindihan niyo? Okay. So, meron pa ako isang sikreto na i-reveal sa inyo. According to my observation only, ha? Wala yung matibay na basihan. As you know, for all you know, walang nakakatiyak kung anong number yung lalabas. So, yung tinatayaan natin, yung kinocompute natin, lahat yan ay mga probables lang. Okay. So, 540. Kapag lumabas ito, lumabas na yung 540. Pero wala pa yung 541. Pero lumabas na yung 454. So, ibig sabihin lalabas yan. Antayin nyo lang. Yung 780. Lumabas na yan. Pero yung 781, hindi pa. Lumabas na yung 778. Diba? Yung 048, 148, yung lalabas rin yung 488 o 448. Yung 971 na una, noong January 31, 9 p.m. Lumabas yung 971. Tapos, lumabas yung 977. Lumabas yung 907. Diba? Yung 027. 127 hindi pa lumalabas. Pero yung ito, lumabas na. Okay? So, ganun. Italin nyo lang yung mga result. Tapos, alamin nyo kung ano yung mga kasunod na number. Lalabas yun. Halimbawa, ito, 201 or 120, eskalera yan. Ibig sabihin, magkakasunod na numero. 0, 1, 2. Lalabas, kasunod yan, o di kaya malapit yan, lalabas yung double. Hindi natin alam kung anong kombinasyon, pero didikit yan, o di kaya malapit sa kombinasyon na ito. 109, yung tamang placement niyan ay 901. So, eskalera rin. So, lalabas rin yung double. So, antayin natin. Magdo-double yan bukas o di kaya mamaya. So, thank you for watching. Hope you like my video today.